Hello, what's up mga kasikad? Welcome back again sa ating YouTube channel, no? So, for today's video, as usual, nakita nyo, wala na naman tayo sa ride today. Nandito tayo sa office at ang gagawin natin is magre-review tayo ng isa sa mga hardcore na bike na nandito ngayon. I-review natin yung isa sa mga bagong frame o yung mga 2020 model na frame ngayong nilabas. Kasi meron kami nakita na mga 2020 frames, pero meron dun nga yung wala sa meron dun yung wala dito sa bagong frame na to. Yung ibang feature na meron dun sa sa 2020 frame is halos yung iba wala. Okay, sige, pakita ko na lang. Isang example dun is internal cabling. Usually, mga bagong frame ngayon, mga nasa loob ng kable nila. And then, through axle na yung nila, sa tail. Enduro type. At yung bottom bracket niya, doon nagkakatalo. Kasi merong bottom bracket na press fit pala, tsaka thread. Yun ang mga hindi ko na-review before na, pagbibili ng bike. So, yun yung tingnan natin ngayon sa bagong frame na to. So, ito na mga kads, no? Ang ating i-review ngayon na bike, ang tatak ng kanyang frame is Speed 1 Commander. So, isa to sa mga 2020 model na bike, no? Ito po ang Speed 1 Commander. Ayan. So, ang Speed 1 Commander, ang mga available na size niya is meron siyang 27 and 29. From small, medium to large. So, ito, ang frame na to ay, ang size niya is 29 na medium. So, pang matataas na tao to, 29 siya. Enduro type na rin yung tsura niya, pang attack. So, ang kinaibahan lang nito sa ibang frame ng Speed 1 is naka-press fit yung kanyang bottom bracket. Hindi siya thread. So, hindi rin siya BB30. Naka-press fit siya. Nakalimitan. Nakikita lang yung ganung bottom bracket sa mga carbon type. So, paano? Tingnan natin yung mga buong specs na kinabit namin sa kanya, So, hindi pala medyo, high-end. High-end yung mga nakakabit dito. Tingnan natin, simulan natin dito sa upper part ng kanyang bike. So, sa aming handlebar, ang nabili namin ay Easton Raven. I think nasa 800mm tong handlebar niya. And then yung kanyang nakakabit na stem, so trubative lang yan. Nakakabili ka nga, 200 lang yan . Kesa naman dun sa tinapat sa amin, may binigay sa amin kasi pinagpilian kami kung trubative or yung Thompson. Tangin ng Thompson yung ganito itsura. Ano mo magkano? Puta 5,000. Ito 500. Laki ng diferensya, di ba? So ito quality naman tong trubative kasi matibay ito. Wala pa naman akong nakikitang ibang nag-review na nabalian ng trubative. So, ayun. Advisable, pwede naman to. Check naman dyan. So, sa Easton, okay, magaan. Yun nga lang, ito ay presyo nito. Ito presyo niyan, labas ko na lang. Disclaimer na lang kung mali presyo. Tapos, ang kinabit naman namin na preno, ito, malupit. So, Jory XT. Jory XT. Tapos, in-upgrade na namin yung kanyang rotor sa Icetech. Hindi kita, So, Icetech po yan, mga kasikad, Icetech. And then, yung kanyang piston ay quad na. So, quad piston po yan. Nagkakahalaga siya ng ganito. Ito yung presyo niya, So, disclaimer na lang. Totoo po ang ganyan presyo niyan kasi naggaling kami sa mismong shop nun. So, ang kinabit naman namin, bukod dito sa, sa itong Jory XT, magkabilaan yan, parehong naka-Icetech. Parehong naka-quad piston na rin. Tingnan sa likod. Ayan. Quad piston na Icetech. I think ang Icetech isa is, so bukod pa to, in-upgrade namin kasi ang nakasalpak talaga ng una dito is isa lang, dual piston, yung dalawahan lang. Ito quad na. Pina-upgrade na namin ng 4. Tangna, sobra kapit niyan, chong. So sobrang kapit niyan, putang, mas makapit pa sa jowa mo yan pag iniwan mo. Nasaan ba yung tubo? Hindi, yun. So punta naman tayo sa kanyang port. Ang aming nakasalpak na port dito is SR Suntour. Ang SR Suntour ay nagkakahalaga ng ganito. Ayan ang presyo niyan. So, ang size niya is 29 boost. And then, meron siyang travel na... Ano ba travel ito?
I think nasa 180. 180 travel na yung ano na to. So isa pa sa nagpagaan dyan. Ang ano niyan, pag binuhat mo, para ka lang nagbubuhat ngayon ng papel. Parang nagbubuhat ng karton. Ayan, tas ano pa meron dito sa handlebar namin, bumili kami ng cat eye, worth 700 ata to, 800. Tapos dito, hindi ko na pinakita, baka lalo pa kayo malula. Kasi bumili kami ng cat eye na ilaw, worth 3,000. 1,000 ano yun eh, hindi ko na mapapakita, ala naman dyan eh. So, this one, baba tayo ng bagya. Pagkagaling natin dito, ayan, so, Sepal, 500 lang sa Lazada yan. Tapos, yung aming hubs na nakakabit dito ay Speed 1. O, mamaya na yan. Dito muna tayo sa gulong. Sa gulong pong nakasalpak dito is tubeless red na yan. Tubeless ready. Ang kanyang rim is WTB. And then, paano basahin niya? Nasaan ba yung tubo? Ayan, so size 2.6. So, 29 by 2.6. Kung titingnan nyo mabuti, parang ang lapad na ng gulong niya, no? Kung tutusin nga, pwede nang ilera din sa big bike eh. Disclaimer lang. Ayan. So, kung tatanungin, boss, ano po ba? Okay po ba yung pag dinadrive siya? Oo, maganda. Napakagaan. Sobra bilis. Hindi siya kumakapit, hindi siya maingay. Tapos, okay. Hindi siya maingay. Pagka nasa asfalto, hindi ko lang alam kung kung maganda to sa trail. Kasi cross country tong gulong eh. Sorry, nalobat tayo. Ayun. So, naka-tubeless ready na nga tong gulong na to. Kaya nga lang, ang problema is hindi namin siya tinubeless pa. Bali, sa loob din, meron pa siyang inner tube. Yung inner tube naman niya is ayun, so tinignan ko. Kasi hindi pala to yung naka-shredder na inner tube. Ang nakakabit pala dito pagka tubeless red. Kalimitan kasi, naka-presta na. Presta na yung kanyang pin. So, pwede rin naman palang gamitan ng woods. Di ko lang alam disclaimer na lang Di ko alam kung pwedeng gamitan ng woods na pin to. Yung parang ganito din, pero iba yung itsura niya, yung pahaba din. Yung mga nakikita nyo kasi nakalimitan na pin. Yung sakto lang sa mga old school na binobomba. Ang tawag dun is shredder. Shredder. Hindi ko lang paano i-pronounce eh. Ito yung spelling eh. Shredder. So, itong ano naman na to. Ito naman type na to is Presta. So, kung mapapansin nyo, mahaba siya tas matulis. Kaya naman kalamitan naglalabas. Matitibay yung mga ganito. Hindi nga lang pahirapan maghat ng pambomba lalo sa mga tricycle na mga parking pag nasiraan ka. So, ayun. Ito yung wheelset niya. Napakagaan. Ganda ng wheelset na to. Tibay. So, pagdating naman sa drivetrain niya, okay to, full. Lalo sa mga long ride. Hindi siya basta-basta mga ngawit kasi napakahaba ng pre-wheel. Hindi naman kumakapit din yung itsura ng cross country na to sa mga espalto. Hindi ko lang alam kung ito kakapit dun sa mga putikan pag sinubukan sa mga trail na area. So, ayun. So, punta naman tayo dito sa kanyang crankset. Ang nakasalpak naman pong crankset dito is Diore XT. Diore XT na press fit yung bottom bracket. Tapos, ang nakasalpak na pedal is weapon. So, seat bearing na po yan. Ang ganda ng play, Tapos, ang presyo ng ating crankset, kung search nyo sa Lazada, sa Google, or magpunta kayo mismo sa binila namin, ito yung totoong presyo niya. Ito yan. So, yun ang crankset niya. Sir, ano po ba? Matibay ba? Wala bang naging problema sa pagpepedal? Wala. Masyadong maganda yung pagpepedal ng masyadong napakagandang sipaan. Tsaka yung sa pedal naman pagdating dito. Okay din kasi yung nuts niya nakasumira ng tsinelas. Na joke lang. Yung ganito, yung mga nakalawid na yan. Pag naka-tsinelas yan, mamumurahin.
expect mo na pagkatapos ng magbike, sira butas-butas na yan. So, baba tayo ng bagya. Taas pala tayo. Sa saddle naman, sa seat post natin, ang nakasalpak is yung Origin Chorba. Ayan, so tingnan nyo na lang. Ano yung kinagandahan ng seat post na to? So, yung mga ibang seat post kasi, kalimitan, pag nagbababa ka tsaka nagtataas. Diba? Iniisip mo, nagagasgas. Baka magasgas, kaya ayaw mong itaas baba. Nakapermis ka na lang lagi. So, itong seat post na to kasi, para siyang may... Nakikita ba? Hindi kita eh. Ayun o. Alam mo yung parang sa plaka nung araw. May guhit-guhit na ganun. Hindi siya basta-basta nagagasgas. Kaya kahit itaas baba mo, ganun para itsura niya oh. Pupunasan mo na lang kasi dumudumi eh. Hindi nababakbak yung pintura. Ang ganda ng seat post na to. Medyo may kamahalan na lang pero napakaganda. Ayan, so yung nakasalpak naman na saddle namin mismo. Ito yung upgrade na lang, hindi talaga ito yung upuan eh. Specialized to. Ayan, specialized na saddle to. Then may ready ano na lang siya, sa bitan ng tawag dito ng ilaw. Taillight niya, pwede dyan. Kaya na mas gusto dito. Kasi ang ginamit naman ng taillight is yung smart light. Yung pagka nagpe-preno, iilaw siya. Available naman to sa sa Lazada. I think nasa 1,000 ata. Nasaan ba yung tubo? Nagpe-preno ka. Alay, kailangan umaandar eh. Yung pag nagpe-preno ka, tapos biglang iilaw siya. Lumalakas ko lang yung bright ng ilaw. Ayun, so baba naman tayo sa bandang. Ayan to, so may na tayo sa RD. Ayun nga pala, naka-single nga pala kami. Single lang yung natin, crank. Hindi ko nasabi. Wala kaming FD, pero itong commander na frame is meron siyang internal coupling nga. Pwedeng paraanin dito yung kanyang FD. Ayan, so ito yung internal coupling niya, no. Kabilaan niyan. Dito wala na kasi. Ito yung sa FD dapat paparaanin. Ay, ito nga FD nga ba? Oo, pwede rin naman FD dito. Kaya lang di na kami naglagay kasi nga naka-single lang kami dito. Ayan, wala. As in talaga yung tingnan mo. Nalinis tingnan, walang kakable-kable. Dito na lang yan sa ilalim. Ayun, so baba tayo sa RD. Ang nakasalpak naman ng RD namin, wow. Eto Brad. Wala XTR like kinayaw eh. Napakatibay, ang ganda ng XTR men. So ang ganda ng putok niya. Ang ganda ng lipat niya. Napaka-smooth. So para ka lang naglilipat ng bahay. De joke lang. Ganda ng niya, yung shifting niya. So ito, 12 speed po yung namin 12 speed na XTR. Ang aming shifter ay XT. Wala, hindi kasi hindi tugma eh. Ewan ko bakit XTR tsaka XT mo kasi. So ngayon, tapos sa ating cogs naman, meron 52 by 11 tick. 52 by 11 tick to, tama. Check nyo na lang, tanga na angas ng angas ng decals. Siyempre, yung pinakamalupit nga din, isa sa mga kadalasang nire-review sa YouTube, is itong kanyang hubs na nakakabit dito. Ayan, so ito yung natin, tawag dito yung cogs, weapon, 52 by 11T, so 12 speed na rin yan. So, ayan, ang angas tingnan no. Ang ganda ng decals niya. Tapos pagdating naman sa ating hubs, ito yung kadalasang nire-review sa YouTube no? Yung Speed 1 Torpedo. Putik tong Speed 1 Torpedo na to is consider na hindi pala, nagko-consist siya ng 8 pounds. Sir, tunog mayaman ba yan? Tunog mayaman. Sige, pakinggan na lang natin. Ito pakinggan nyo Pwede lang muna. Saan pa natin? Ayan, kayo na humusga kung gaano siya kaingay. So, alam nyo naman, siguro, familiar na kayo sa mga pulse.
Kung nakadinig na kayo ng 6 pounds, 4 pounds, 3 pounds, ito 8 pounds. So expect nyo na yung ingay niya talaga. Kung makakasalubong kayo ng aso at habulin kayo, huwag na kayo magtakaw. Kasi yung gamit nyo. Sobrang ingay nito. Ang ganda. Kumbaga mag-minor ka pa lang, tumatabi na yung tricycle. Hindi, joke lang. Ang ganda, di ba? Ang cool. Ang natin din ang tunog nun. Tapos yung nakasalpak nga pala dito na headset, di ko napakita kanina. So yung headset namin, this weapon. Kala ko nung una, ang kinabit dito, kasi pinagpilihan kami, may crease skin kasi. Maganda rin naman yung crease skin, kaya lang pangit ng kulay. Kaya lang ito, ayaw din namin ng kulay nito kasi medyo nababanuan na kami sa oil slick. Ayan, so carbon spacer, weapon din. Ayan, ito yung ano niya, buong set ng aming Speed 1 Commander. So ayun, that's all for today. Ngayon kung tatanungin nyo kung nakamagkano kami talaga dito sa bike na to, actually hindi siya talaga budget friendly kasi nga binild tong bike na to para sa pangmalakas o hindi pala pangmalakas. Binild yung bike na to para sa quality, sa tibay, tsaka sa kaya, sa tibay, tsaka sa lakas nga ng bike. Kung hindi ba sa pitchog-pitchogin yung masisira agad. So ginasusan to para nga doon para sa tibay nga, sa quality, sa kalidad. And then kung tatanungin niyo kung nakamagkano kami talaga dito, eto po ang totoong presyo. With official receipt pa po yan. May official receipt pa tayo dyan sa pinagbilan natin. So sir, mas mahal pa pala sa motor? Oo, mas mahal pa po talaga sa motor. Kung pupunta kayo ngayon sa mga bike shop, dati kasi ang mumura lang ng mga pyesa, but now biglang taas na ng presyo ng mga bike, kaya wag na kayo magtaka kung bakit mas mahal pa sa motor yung bike. So ayun, that's all for today. Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at click yung bell button, tapos paki-like na rin at comment na lang down below kung may mga mali akong nasabi. Makakatulong yun para ma-improve pa yung aking YouTube channel, no? Tapos malaking tulong talaga yung like. Meron pa akong isa pa na i-review. Click nyo yung bell button. Malupit to. Isa to sa mga sikat na frame na ginagamit na pang trail. So, I think i-review is Pulsus. Ayun, that's all for today. Thank you guys. So, don't forget to like and share, subscribe, and then load lang lagi. Bye-bye guys. Thank you.